Hi guys, for today's video, panibagong unboxing na naman yung gagawin ko guys. So, not feeling well na naman yung boses ko ngayon. So, sana subaybayan niyo pang aking mga susunod pa na vlog guys, ang aking mga unboxing. So, sana supportan niyo ang aking mga susunod pa na vlog. So, for today's video, mag-unboxing ako ng aking mga ino-order na naman guys ng payday sale. So, share! Unahin natin tong... Actually guys, hindi pa rin ako tapos sa aking mga ino-order na mga... Dami kasi kong ino-order Kasi taglamig ngayon guys. So nag-order ako ulit ng jacket. So actually, ang dami ko nang order na jacket. 5, parang, hindi, 3 lang. Tapos may free na 2. Tapos nag-order ako ulit isa. Kasi sabi ko, gusto ko pa rin yung makapal. So sabi ko naman, binigay ko naman kay Dudong. Kasi parang pang lalaki pala yung na-order ko. So nag-order ako ulit guys. So tcharan! Pero bago ang lahat, ito munang isa yung bubuksan ko guys. Tcharan! So, fans. Tcharan! Fans pala ulit yung in-order ko, guys. Kasi sabi ko, wala pa akong gray. So, ang in-order ko kasi is parang... Ano ba yun? Mustard siya ka brown. Parang ganun. Tcharan! O, same lang siya. Pero ano siya, gray. Actually, iba namang design to kasi naka-button siya. Yung una ko kasing in-order is, ano siya, may belt siya dito sa gitna. Nung una kong vlog. Tapos, hindi okay. So, sakto lang. Medyo mahaba din siya, guys. So, kailangan in-heart na naman to. In-heart yarn. Medyo mahaba yung ano niya. Kaya, yun kasing una kong order, guys, na pants is mahaba siya. Kaya naka-in-heart ako. Charot. Naka-in-heart kasi sobrang haba. Okay. So, bago siya, order na pants. I-check ko kung walang damage. Kasi sayang naman yung pera, tapos may damage. Sure. Tapos, di natin napansin. Pagsuot natin, may butas. Kaya naman. Okay, so next. Sharon! Wala pa pala. Sharon! So, ito na guys. Ganda. Nag-order ulit ako ng jacket guys. Sabi ko kasi, wala pa akong jacket na yung gusto ko talagang pang... Ay! Ganito pala siya. Akala ko yung ano. Ano siya guys? Denim. Akala ko yung ano niya, yung parang nylon na ano. Pero ang ganda niya. Chemistry equipment. Rhythm Studio. Ito yung likod niya guys. Tapos ito yung harap. Siguro guys magtataka na kayo ba't ang dami kong jacket na in-order. Kasi ang lamig. Kasi sa brush, lagi akong sinisipan at tinubo. Tago yung butones niya, hindi totally ano. Maganda. Ano ba yan? Kaya pala, sabi niya 350 daw dapat. Kasi yung butones daw may something. So, may bolsa naman siya. May bolsa naman siya. Ano guys, kung saan ko to nabibili, sa TikTok live siya guys. Kay Ma'am Zara PH. Kung gusto niyo mag-order, ano na lang kayo doon guys. Ayan. Wow, ganda. Okay. May adjustan siya dito guys. So, ganun siya. Pwede siyang liitan. Tapos ganyan. Kasi gusto ko lang maliit. Tapos pag gusto mo lang malaki. Ganun. Sharan! Tapos yung sombrero niya. Denim yung ano niya. Hindi siya... Yung na-order ko kasi nung una, parang panaylon yung ano niya. Yung klase ng tela niya. Ito naman, denim. Parang maong siya na makapal. Sharan! Okay, so ito lang ang aking unboxing for today's video, guys. Jacket, nagdagdag lang ako. Kasi nung una, binigay ko kay Dodong kasi black. So, jackets and... Pero yung loob niya makapal. Meron siyang ano dito, double siya na packet, tela, nylon. Yung parang, pang lugtong sa loob. Ang ganda niya, huh? Okay, so ito lang ang aking unboxing for today's video, guys. Jackets and pants. So ito lang 2 for today's video. So salamat sa panonood, guys. Nasubaybayan niyo ako pang mga susunod na vlog. So madami na akong vlog. Gusto ko na mag-upload ng mga upload kasi para share, at least pumunta tayo sa ating vlog for today's video. So salamat sa panonood, guys. Kung gusto niyo mag-subscribe, mag-share, mag-like, kayo na kung mahal. God bless!